Sumampa sa 5.4% ang inflation rate sa buwan ng Enero ng taong 2021 dito sa gitnang Luzon. Kabilang ang Region 3 sa 12 rehiyon sa bansa na hinigitan pa ang inflation rate ng National Capital Region na nasa 4.3%. Kung iambing ang inflation ng mga rehiyon sa labas ng National Capital Region noong nakarang buwan, 12 ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong buwan ng Enero 2021. 4.4% lamang ang inflation rate sa Central Luzon nitong holiday season ng Disyembre na mas mataas ang demand sa pagkain. Ang kabuuang inflation naman sa bansa ay nasa 4.2%. Ito ang pinakamataas at pinakamabilis na inflation rate sa Pilipinas simula pa noong Pebrero ng taong 2019. Inilahad ito ni National Statistician and Civil Registrar General Yusek Dennis Mapa. Isa sa pinakamalaking nakaapekto umano ng inflation rate ay ang mataas na presyo ng mga bilihin sa food and non-alcoholic beverages. Ang pangunahing dahilan ng pag-angat ng inflation sa buwan ng Enero 2021 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay dahil sa pagtaas ng presyo ng karne, partikular ang baboy na may mas mataas na inflation sa antas na 17.1% sa buwan ng Enero 2021. Lumalabas din sa pagsusuri ng PSA na apektado pati ang mabilis na pagtaas ng presyo ng gulay. Ang dating 19.7% na inflation sa gulay nitong Disyembre, ngayon ay sumampa sa 21.2%. Maging ang pagkain sa labas o meals, tumaas ng 2.9% sa dating 2.4% na inflation nitong nakalipas na buwan ng Disyembre ng taong 2020. Ayon sa PSA, ang nakikitang isa sa pangatlong pinanggalingan ng mabilis na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo ay ang pagtaas ng halaga ng transportasyon at mabagal na pagbaba ng produktong petrolyo. Ang ikatlong pinanggalingan ng pagtaas ng inflation sa bansa ay ang mas mabilis na pag-angat ng presyo sa transport. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagbaba sa presyo ng petroleum and fuels na may inflation na negative 9.3% mula sa negative 10.6% noong buwan ng Disyembre 2020. Samantala, pinatotohanan naman ito ng mga daing ng mga taga-Central Luzon ang mabilis na pagtaas ng mga pangunahing bilihin. Mura pa yung mga yung mga ipon at saka limasag. Mas mura pa sa karne. Baligtad na yung mundo ngayon. Siyempre hindi ka naman pwedeng makakabili ng baboy kasi mahal eh. 400 na yata 1 kilo. Kamusta po yung mga karning baboy? Nakakabili pa ba tayo ngayon? Ay po, hindi na masyado pong mataas. Ayon sa kanila, lumalarawan sa datos ng PSA ang pahirap nilang pamumuhay sa hindi maawat na pagtaas ng presyo ng bilihin, ngunit ang sweldo at tinatangkilik ay nakapako pa rin. Paolo G. Santos, CLTV News.